Okay, sige, tama. Salamat. Sasampa ko na to. Okay, isa na lang. Nahinang na? Hindi pa. Ah, hindi pa. Ito, mainit. Makapahinga. Napadami siguro. Yan ang hindi nagawa ni June. Walang hinang-hinang doon sa ano. Dire-diretso lang ng wire. Ilang beses ko na siyang sinabihan, maghihinang, mag-ano, para hindi na tatanggal yung ano. Ayan. Bibitinan ba yan? Gaganunin nyo rin katestin ito kung ano. Kasi ano ito? Ito? Hindi ito? Kaya madali Yung isa na sa- Andiyan lang yun. Hindi, ito ngayon tinanggal natin na ano eh. Ano Hindi, yung may isa? Ano ba naman ito? Isa na lang. hindi, isa. Hindi ito. Alam mo galing sa ano Isa. eh. Hindi, napaka ako dun eh. Papasuhin mo iyong kamay. Hindi yan yun, yun yung kinalas. Oo nga. Yun yan. Hindi ito. Yung isa. Ito. Ito.